Real and imaginary, rational and irrational. Types of numbers. That's what we're going to talk about today. Hi there, thank you for checking out my channel. Thank you for clicking on this video. If this is the first video you're watching from my channel, I make educational and motivational content. So if you don't want to miss any of my new uploads, don't forget to hit subscribe and hit that bell icon. Now, like I said in the intro kanina, pag-usapan natin yung different types of numbers. And of course, meron tayong quiz sa dulo ng video na ito. So if you're getting ready for an exam or gusto nyong magkaroon ng mga resources para matulungan ang inyong mga anak who are studying online at sa bahay ninyo right now, stay tuned for that. And before we do that, just a quick little plug. If you want to help support this channel and our cause to democratize education in the Philippines, one way that you can do that is through buying our merch sa shop.teamlyqa.com. You can go and check that out para sa mga shirts, hoodies, caps, and other things I designed for this team. Sa mga bumili na, maraming salamat. Sa bibili pa lang, maraming salamat din. And if you can't afford to do that right now, that's perfectly fine. Again, this is just us nagtutulungan dito sa team to make sure that we can keep creating free content for all of you. Now that we have that out of the way, I'm going to switch over to my tablet. I'll see you in a bit. Okay, so ito yung discussion natin on the different types of numbers. We're going to try our best na maging as simple to as possible. We're going to start off by listing yung mga pag-uusapan natin ngayon. We're going to talk about real and imaginary numbers, rational and irrational numbers, fractions, integers, whole numbers, and natural numbers. Okay, now isa-isahin natin per level. The first thing we're going to talk about are real and imaginary numbers. Ibig sabihin nito, itong dalawang bagay na ito ay magkaiba. Yung una would be yung real numbers. And yung sa kabila naman ay imaginary numbers. Now again nakikita natin, I'm trying to use the Venn diagram here para mas visual sa inyo. Sila ay magkahiwalay. Walang number na real na imaginary pa. Okay? So, wala ring imaginary na real pa. Magkaiba sila. Each number can only be one of these two. Now, ano yung definition nila? When we talk about real numbers, siya ay nabubuo ng mga rational and irrational numbers. In some definitions, ang sinasabi ito ay ang union of the set of rational and irrational numbers. Now, we're going to talk about those in a bit. Dito muna tayo mag-focus sa imaginary numbers. Ang definition ng imaginary number ito ay square root of a negative number. Kadalasan natin ginagamit ito with the symbol na I. And ang I na yan ay equal to the square root of negative 1. Now, yung conversation on imaginary numbers and complex numbers, that is another story for another time. Most naman ay kino-cover yan sa pagdating nila sa advanced math. Pero ang importante, mag-focus tayo on the set of real numbers kasi ito yung usually lumalabas sa mga exams ninyo. And ako personally, yung nag-upcat ako, ito yung isa sa mga problems na natatandaan ko merong ganitong klaseng tanong. Okay? Now, if ito yung lahat ng real numbers, again, this is just for visual purposes, masasabi natin na ang rational numbers at irrational numbers ay real numbers silang lahat. Okay, ano ibig sabihin nito? Ito again kasi dahil lang kulang tayo sa illustration. Itong numbers na ito, kumbaga nahahati ang real numbers sa rational numbers at irrational numbers. And wala nang iba. Okay, alam ko medyo may empty space tayo dyan, pero isipin niyo na walang laman ito. Okay? Ibig sabihin nun, real numbers can either be rational or irrational. Hindi rin pwede na rational na siya, irrational pa siya. Okay, hindi pwede yon. But you would notice na kung ang number ay rational number, automatic siya ay real number. At kung irrational number siya ay automatic na real number din. Now, tingnan natin yung definition. Rational numbers can be expressed as the ratio of two integers. For example, P over Q, where Q is not equal to 0. Now, ano lang ibig sabihin nito? Ang mga rational number, pwede mo siya isulat as a fraction. Tapos yung kanyang denominator, yung number sa ilalim, ay hindi 0. Now, kung titingnan natin yung definition ng irrational numbers, kabaliktaran siya, no? Kasi nakikita natin, di ba, pag may prefix tayo na IR, irreplaceable, yung ganun, di ba? Irreparable, ibig sabihin hindi siya ganun. So, kung hindi siya rational, irrational siya. Which also means na ang definition niya is those that cannot be expressed as the ratio of two integers.
Ibig sabihin nun, hindi siya maisusulat as P over Q. Clue natin yung fact na these are also non-repeating decimals that are non-terminating. Now, ano ibig sabihin nun? We will see in a bit, no? Kasi I'll give you a few examples. Now, here's the next task. Kung meron tayong 4 over 5, is it a rational number or an irrational number? Now again, no, sabi natin, kailangan pwede siya isulat as P over Q at hindi 0 yung Q. Now, yung 5, hindi naman siya 0. So check tayo dyan. Yung 4 ba ay integer? Yes. So ibig sabihin nun, ang 4 over 5 is a rational number. Now, if you have something like 5 naman, ang 5 ba rational or irrational? Now, sabi natin it should be expressed, no, or pwede siyang i-express as a fraction like this kung rational number siya. Now, I know hindi siya naka-fraction form, no? Pero ang 5 kasi ay pareho lang sa 5 over 1, no? So, ibig sabihin, no, pareho lang yan, equal lang yan. It can be written as 5 over 1. And because ang 5 is an integer, ang 1 is an integer at hindi siya 0, ibig sabihin ang 5 is also a rational number. Now, let's look at negative 3. Ang negative 3 ba ay rational o irrational? Sulat din natin siya as a fraction. Ito ay negative 3 over 1. Now, is negative 3 an integer? Yes. Is 1 an integer at hindi siya 0? Yes. So, ibig sabihin, rational number din siya. Paano naman ang pi? Now, ano ba ang pi? Ito yung ginagamit natin, di ba, sa formula ng circles. And if you haven't seen yung video natin sa area, circumference ng circles, click right here na lang sa I button if you're watching on YouTube, ha? Or sa description box sa baba. Now, ang pi is actually a non-repeating and non-terminating decimal, no? Meron siyang mahabang list ng mga numbers na yan. And quick little trivia nga, dun sa Memory Olympics, isa sa mga categories noon ay ang pag-memorize ng mga digits ng pi, paramihan ng mga tao. Nang hanggang kailan nila mamememorize yung dami ng mga digits na yan sa dulo. So dahil check siya, kasi hindi siya repeating, ibig sabihin hindi na uulit yung 2 digit lang, 1 digit lang o ilang digit lamang. At siya ay non-terminating kasi hindi siya natatapos, no? Then, ibig sabihin nun ang pi, dito siya mapupunta, siya ay irrational number. Now, if you have something like 0.6 na may bar sa ibabaw, ibig sabihin ito ay repeating decimal. Which means, di ba, hindi siya non-repeating, di ba? Kaya, alam na natin agad, rational number siya. Now, if you want to check by converting it into a fraction, you will also know na ang 0.6 na repeating, or kung isusulat natin yan ay 0.6 na paulit-ulit, di ba? Maulit lang yung 6, paulit-ulit yan, ay equal yan sa 2 over 3. Which, ang 2 is also an integer, 3 integer na hindi 0. So, ibig sabihin nun siya ay rational number. Now, kung naguluhan kayo kung paano ko nalaman na 2 over 3 yung 0.6 bar na yan, na repeating decimal, meron tayong video din on how to convert repeating decimals into fraction. In kanyang fraction form, ililink ko na lang din dito sa taas sa I button. Okay? Pwede niyong panoorin yon. Now, alam na natin kung ano yung mga rational numbers. And rational numbers can include yung fractions and integers. Na hindi ko na point out kanina, may mga symbols na ganito, no? Yun ay kumakatawan sa integers, ito namang Q ay kumakatawan sa rational numbers at iba pa, no? Now, isa-isahin ulit natin yung natira dun sa listahan natin ng rational numbers. Ang 4 over 5, dahil meron siyang numerator at denominator ay fraction. Ang 5, dahil siya ay buo, no, ay integer. Ang negative 3, dahil buo rin siya, kahit siya ay negative, no? Kasi meron tayong negative integers, siya ay negative. Ang 0.6 na repeating number, again, no? Na equal din siya or equivalent siya sa 2 over 3, yan ay fraction. Kaya nga, again, no, very important for us din to know how to convert decimals into fractions, fractions into decimals. And again, we have an entire playlist na dedicated to that.
Nandito naman tayo sa integers. Kumbaga, let's take a closer look, no? Kung lahat ng mga integers ay nandyan, ang mga integers ay ang whole numbers, kasama ang 0, pati ang negative nitong mga whole numbers na ito. Meron naman tayong tinatawag na whole numbers, which are yung mga natural numbers and 0, at yung natural numbers naman are our counting numbers. Now, kung medyo naguluhan kayo doon na alin ang alin dito, let me give you a few examples. Pagdating sa natural numbers, ito rin tinatawag nating counting numbers. Kadalasan tayo nagsisimula sa 1. So, you have 1, 2, 3, 4, 5, at yung mga susunod pa na buong numbers na kasunod niyan. Ang natural numbers naman, pag dinagdag mo na ang 0, yan na ang tinatawag nating whole numbers. The idea is, kasi hindi naman tayo nagsisimula sa 0 kapag tayo ay nagbibilang, kaya yun yung counting numbers. This time, kasama na siya pagdating sa whole number. Kasi whole number din ang 0. So now you have 0, 1, 2, 3, 4, 5, at ang mga susunod pa sa kanya. Now, pagdating sa integers, mas malaki na yung ating circle. Kasama na dyan yung counting numbers, yung 0, pati yung negative ng mga whole numbers natin. Yan, infinity din yan, no? Kasi tuloy-tuloy yan. Then you have your negative 3, negative 2, negative 1, 0, and then 1, 2, 3, sunod-sunod na yan. Okay? Now, bakit ganito yung pagkakasulat ko sa kanila? I'm hoping na makatulong to sa inyo to remember things. Bakit? Kasi lahat ng natural numbers ay whole numbers. No? Kung baga dun sa Venn diagram na logic lesson natin, it's all. Ililink ko din dito yung lesson na yon just in case you need a little bit of help. No? But the idea is, again, all natural numbers are whole numbers. Now, ano pinagkaiba niya? Pagdating sa whole numbers, kasama na ang 0. Para mas madaling tandaan, isipin niyo yung 0 nandito sa whole ng whole. Okay? So, parang, ibig sabihin, may 0 siyang kadugtong. So, all natural numbers are whole numbers. All whole numbers naman are integers. Okay? Pero, hindi lahat ng integer ay whole number at hindi lahat ng whole number ay natural number. Okay? Parang ganito yan. Natural numbers ang tuta, whole numbers ang aso, integers ang canines. Ang mga tuta ay aso rin. Tama? Kasi mga batang aso sila. Ang mga aso ay canines. Ang mga tuta ay canines din. Pero hindi lahat ng canines ay aso dahil may mga wolves, no? Marami pang ibang klaseng mga canines. At ang mga aso ay hindi naman lahat ay tuta kasi may mga full-grown ng aso. Okay? So just something to visualize pagdating sa conversation na ito. Now, if you look at yung ating mga numbers, kanina, you have 5. Now, ang 5, saan ko siya ilalagay? Ang 5 ba ay integer? Dahil siya ay whole number, positive siya, integer siya, so check dyan. Whole number ba siya? Yes. Natural number ba siya? Yes. So, ang ilalagay ko would be ang 5 ay natural number. Natural number, whole number, at integer. No? Kasi automatic again, lahat ng natural ay whole din, lahat ng whole ay integer. So, check siya sa lahat ng tatlong bilog. Now, if you take a number like negative 3 naman, ang negative 3 ay integer. Right? Kasi kasama doon ang negative whole numbers. Pero hindi na siya whole number dahil hindi kasama ang mga negative dito. Hindi rin siya counting number kasi ang counting number, kumaga lahat sila nandun sa right side. Ibig sabihin mga positive numbers ito. So, ibig sabihin nun, ang negative 3 ay integer, pero hindi siya whole number at hindi rin siya natural number. If you have something like 0 naman, no? Ang 0 ay integer, yes, kasi kasama siya doon. Ang 0 ay whole number kasi kasama doon ang 0, pero hindi siya counting number. So, kung ilalagay ko siya dito, ilalagay ko siya dyan. Okay? Now, again, it's important for us to know which is which. May mga certain rules na nag-a-apply sa bawat isa sa kanila. At syempre, importante for us to know, lalo na kung nagsosolve tayo ng mga equations. Now, paano natin ito mamamaster? Let me give you another visual representation. Kung meron akong number na 9 at gusto ko ma-figure out kung anong type ng number siya, this is a lot like yung exercise natin pagdating sa types of nouns. First level, unang tanong, is it real or imaginary? Now, dahil ang 9 ay
real number, no? Hindi siya imaginary, hindi naman siya square root of a negative integer. Siya ay real. So check natin siya dito. Now dahil siya ay real number, bababa tayo sa next level. Anong klaseng real number naman siya? Is it a rational number or an irrational number? Now, sabi natin, ang rational number ay pwede mo i-express as a fraction. At dahil ang 9 ay 9 over 1 at ang 1 ay hindi 0 or yung kanyang nasa ilalim or denominator ay hindi 0, ibig sabihin siya ay rational number. Now, kung rational number siya, meron pa tayong susunod na level which is the question kung siya ay fraction o integer. Now, hindi siya fraction, no? Sa pagkakasulat natin, hindi naman required yung ating denominator, no? So, ibig sabihin, siya ay integer. Now, kung integer siya, ang next question would be, whole number ba siya? Sabi natin, ang whole number ay lahat ng counting numbers at 0. So, yes, pasok ang 9 doon. At, natural number ba siya? Yes. So, check din tayo dyan. So, ibig sabihin nun, ang 9 ay real, rational, integer, whole, at natural. Okay? Now, you can also look at this as a type of flowchart. As you can see, a number can either be real or imaginary. Tapos, kung siya ay real, it can either be rational or irrational. Kung siya ay rational, it can either be a fraction or an integer. At kung integer siya, pwede siyang whole o hindi. Kung whole siya, pwede siyang natural o hindi. Okay? So, just something to think about. Now, the best way for us to test if naintindihan nyo siya is through a quick quiz. So, if you're ready with your pen and paper, your timer starts now. Alright, let's see how you did. Alright, so let's start with the first one. It's the square root of 5. Now, first level muna tayo. Real ba siya o imaginary? Now, dahil siya ay square root ng integer na hindi negative, ibig sabihin siya ay real. Which leads us to the next question. Siya ba ay rational o irrational? Now, you can use a calculator to find out kung anong square root of 5. Or isa pa sa mga telltale signs ng irrational numbers ay yung mga square root na hindi perfect square. Okay? Square root ng number na hindi perfect square. Now, hindi kasama doon ang square root of 4 kasi yan ay 2. Pero ang square root of 5 dahil hindi siya perfect square, it is actually an irrational number. At kung isosolve mo siya, ang lalabas ay 2.236067977499979 at hindi pa tayo natatapos doon. Okay? Now, dahil siya ay irrational number, hindi na siya pasok sa kahit ano dito sa left side na yan. That is all there is. The square root of 5 is a real number and also an irrational number. So, number 2 naman tayo, you have 0.1 as a repeating decimal. So, 0.11111 yan, tuloy-tuloy. Tanong muna, is it real or imaginary? Now, square root ba siya ng negative number? Hindi. So, ibig sabihin siya ay real number. Which leads us to the next question. Rational ba siya o irrational? Now, ang 0.1, kung isusulat natin as a fraction, yan ay 1 over 9. So, ibig sabihin nun, dahil ito ay may numerator na 1, denominator na 9, at ang kanyang denominator ay integer din at hindi 0, ito ay rational number. Now, fraction ba siya? Yes. No? One thing we have to understand is that decimals can also be written as fractions. Kung wala siyang decimal, kung whole number siya, we would go through the entire list here. Pero dahil fraction na siya, tapos na tayo dyan. 0.1 na repeating decimal ay real, rational, at fraction. Doon tayo sa number 3. You have negative 4, which is a real number. No, hindi siya imaginary, hindi siya square root of a negative number. Now, rational ba siya o irrational? Ang negative 4 ay pwede mong isulat as negative 4 over 1. So, ibig sabihin nun, rational din siya.
Now, buo naman siyang number, no? Hindi required na isulat siya lagi sa fraction form. So, ibig sabihin nun, integer siya. Pero ang question would be, whole number ba siya? Now, dahil ito ay negative, no? Dahil negative siya, hindi na siya whole, hindi na siya natural. So, -4 is real, rational, and an integer. Okay? Now, I hope yung ating table, yung ating mga diagram helps you master this. Kasi again, bonus points siya pagdating sa mga college entrance test or science high school test sana, no, kung makukuha nyo siya agad. And I hope na padali kahit papaano yung pag-determine nyo kung alin ang alin. Alright? If you want more exercises, I'll be posting more questions on my Instagram account. So if you don't follow me yet on Instagram, you can follow me at Lyqa Maravilla on Instagram for the new quick quiz questions na pinapost natin sa ating Instagram stories. And if you want the throwback quick quiz questions naman, nandun siya sa at Team Lyqa on Instagram. You can also check out my TikTok accounts at Team Lyqa for the educational videos, math, science, logic, at iba pa. And at Lyqa Maravilla naman for the more personal stuff, yung mga vlogs, motivational videos, tips, and advice. Alright? I'll see you online. Alright, I hope you learned something today. If you did, click thumbs up. Make sure that you share this video with your friends. Lalo kung mag-exam din sila. Natin mas marami tayong matutulungan. And as always, if you want to reach out to me directly, get the reviewers that I may join the online or live review events, you can go to www.facebook.com/teamlyqa for more information. Alright? Don't forget to subscribe. Hit that bell icon. We have more videos coming up. And kung meron din kayong request na topic, pwede nyo i-comment sa baba. I'll see you on my next video. Never stop learning. Aja, kain yan. Bye for now.